Tito Ay, Chris, wala mo sa nag-video. anong pangalan ko? Tinext Ah, ko na si Kuya Chris. nag-reply na. Hindi ko, hindi pa. Ay, Tito Lance! Ikaw ba si Lance? Sabi ni Lolo Ando, ganda daw pangalan mo. Sabi, Oo, sabi ni Lola Menda, maganda nga yun. Sabi ko, Lance Jacob. Hey, bless you! hikap, hikap. Oh! Good morning!